So excited ako today kasi dumating na yung aking tripod. So itong tripod is from Lazada. And itong Ringlight is sa Shoppee. So I'm so excited. Hindi ko muna binuksan to kasi gusto kong sabay sila. So itong Ringlight kasi sa Shoppee ko binili to. Ang pinagkaiba kasi sa Shoppee is wala silang cash on delivery. Sa Lazada is cash on delivery. So, depende kung saan kayo mas comfortable. Buksan na natin kasi ang dami ko nang sinasabi. I know, gusto niya na rin makita. So, ako, lalo na ako gusto ko siyang makita. So, let's open it. Okay, so there it is. Maliit lang ito. Oh, okay na ito. Oh, diba? Yan, mayroon na siyang cellphone holder. Meron siyang cellphone holder. So, later, ilalagay natin. Kakatid natin siya. And, kailangan meron tayo. Bubuksan ko na itong tripod guys habang nag-wait ako. So yung una kong order kasi is $9.99 all in na yun with tripod. Kaya lang ang tagal, as in ang tagal. Kaya ang ginawa ko, kinancel ko. So nag-cancel naman. And then siniparate ko na lang na bumili kasi nung nakita ko itong tripod, nakita ko parang mas maganda compared din sa una na all-in. Kasi itong tripod is with Bluetooth. It's Yunting tripod and VCT 5208. So haba nito is minimum of 48 cm, maximum of 125 cm. So later papakita natin kung gaano siya kahaba. Alright! Alright! Oh, meron siyang cellphone holder din. May bahay siya. Meron siya. Tataas ko para makita mo. At may manual siya. And what's this? Later we'll see. Oh, what's this? And there we go. Wow. Oh, diba? So, rubber plastic dito niya. Oh, hindi siya yung hard plastic na, alam mo yun, yung madaling masira. Ito yung Bluetooth niya. Ang gamit nito is navigate mo siya dun sa phone para hindi mo na kailangan, di ba, isi-set yung time kung punta ka dun, tapos tatakbo ka, tapos mag-post ka, diba? Ito na lang, gawin mo. Kahit nakapano dun. Yeah. Ang ganda. I love it! I'm satisfied. Kasi $539 lang siya. Compared din sa unang order ko na with Ringlight and Tripod, $999. Pero yung tripod niya, according to the reviews na nababasa ko, manipis. Manipis yung yung tripod. And ito, makapal and matibay, ang tingin ko. Tingnan nyo, ang ganda nito talaga. Oh. So I think nakamura na ako doon sa kanya. So I think 1,047 lang lahat. Compared dun sa all na $999. But then the tripod is not Bluetooth, okay na. Kasi Bluetooth siya and maganda yung ang advice ko sa inyo. Huwag kayong bili ng yung masyadong mura. Kasi pag madali rin lang masira, ibibili ka rin ng ulit. Ako na, I go with quality over quantity. I always choose quality. Hindi naman yung sobrang mahal kasi may mga tripod din na 1,000 plus, may mga ring light din na 1,000 plus, diba? May mga tripod din na 100 plus lang, 150 lang. So, nandun lang ako sa kita kagaya ito, 500 plus lang, diba? Yung 1,000 plus masyadong mahal. Yung 150 masyadong mura. 500 is okay. It's okay na. So, let's try guys, okay? So, ganyan na siya guys. Kataas. From the floor. Okay, I'm very satisfied. I really love this. Ilalagay na natin itong ring light. Tamang-tamang gabi na. So, makikita natin. Mas ma-appreciate natin kung gano'n ba siya ka-effective, diba? Ito yung kasama sa tripod, guys. Itong cellphone holder. Ang ganda, by the way. And itong Bluetooth. Tsaka yung charger ng Bluetooth. Tsaka itong tripod. So, 4 items. Ito naman yung kasama sa ring light. Isang cellphone holder din. Tsaka ito, mga pang-revolve. Kakabit natin dito para may kabit natin siya sa tripod. Okay? So, ito yung i-connect dito sa tripod. Igaganyan. So, papasok natin. So, mamaya ipapakita ko. So, una natin i-assemble. So, ito. Igaganyan natin siya. Guys,
Tuturo ko sa inyo kasi wala siyang manual. Walang manual tong Ringlight. So, baka mahirapan kayo lalo pag first time. Yan. And then, isurog natin ito. Ito yung pagkakabitan natin ng cellphone holder. So, yan. So, ipakita ko ha. Yan siya guys. Pasok natin. Yan. And then, higpitan natin. Oh, this is hard for a lady like me. It's a struggle. Yan. Yan. So, ganyan na siya. O, diba? Lagay na natin siya sa tripod natin. Okay, so, yan. Nagkabit na siya. So, ito guys, ito yung makita ko sa inyo. Ito yung so, ito guys, yung pang higpit. Ito yung guys. Ito yung pang higpit natin. So, kailangan pa ito din. And then, ito yung higpitan natin ang hawak. Okay. Yan. So, pwede nyo pang taasan. Kung gusto nyo. Yan. So, ganyan na siya kataas. Let me show you. Yan, oh. Yan. So, nakatayo na ako. Ganyan siya kataas. Oh. Taas. Oh. Ngayon, babaan natin. Kasi masyadong mataas siya. So, testing natin yung ilaw. Okay, so, ito yung white light. Kayo na guys ang humusga ha. Yan. Ito yung warm light. What do you think? And ito yung yellowish. So, your choice guys. You have 3 choices. And balik tayo sa white. And pwede mo siyang bawasan. Yan. Oops, oops. Or pwede mo tasan. Yan. Ayan, so, di ba, kahit gabi na. Pwede na. Oops! Okay, so ganito naman pag brown out. So, ito yung yellowish. Ito yung white. Ito yung warm. Again, yellowish. White. Warm. I think I prefer the white one. Okay, so balik na natin ang ilaw. So, ganyan siya guys pag may ilaw. And then pag tanggalin natin yung ring light. Ganito lang siya kapag wala kang ring light. Anong meron? We're using white light. Oh, ganda niya. Okay, so that's it guys. We have now our ring light and I hope na tulungan ko kayo. Nabigyan ko kayo ng tips kung paano i-assemble. I-assemble yung ring light. And that's it guys. Thank you for watching. And guys, if you like my video, please don't forget to subscribe and click the notification bell para ma-update kayo sa mga next videos ko. So, bye-bye!